Mangan tayo. Okay, mangan tayo. Mangan tayo apo. Kalkalunay, tisda tayo. Nagkaputi karuba. Nagkaputi karuba. Kalkalunay. Kalkalunay. Bagong na. Bagong kalkalunay na eh. One time meal. Sa balatong tayo, balatong. Hanggang po sikod-sikod ka. Marita ba kalkalunay. Galing kapitbahay. Kandak pwede kamatis. Ini kan dumawata kaya man. Dami kan dumawata. Kimas. Ayan. One time meal. One time big time. Kalkalunay. Okay. Whoops. Yan. Diba? So, ito yung nga kalkalunay ni. The best. Ano tayo? May isang katerbangan na po eh. Kamot lang gusto siya na. Ano balanse? Kamot sa. Ang kalunay apo. Gapo karuba. One time meal. Balatong. Na, apo naging masen. Sumabit. Balatong. Wala na kaya mo. Ito yung kalkalunay nga nagpo niya karuba. Dapat di kamatis na. Libre. Ilocano nga karuba. Kalkalunay. Dami sila nila. Kahit kung sila, skin na. Anda kayat eh. Sindala tayo eh. Diba, bati na natin yung skin. Ako, walang sayang, pati skin yan. Kainin natin yan. Sayang na. Tsaka sarap naman ang skin na. One time meal lang tayo. Thank you, Lord. Thank you, kalkalunay. Thank you, Lord, kalkalunay. Karuba. Buyas nga, bagoong. Okay. Gulay. Balatong. Apal kayo. Imasan nyo. Alam
Ingag katayak pa niya. Kalkalunay galing kapitbahay. Kulit no. Yum yum. One time meal. Kailangan kailangan mag-rice. Pero isang beses lang kain. Bukas. Mabigat, nasabat tayo. Mantay po, kalkalunay. Ay, diet tayo tata. One time lang, pero heavy. Kasi di gigop di sabaw. Yay! Ang kang babain. Nagkarte-arte. Dula amin ko na nilolak ito eh. Kang bain-bain. Bain-bain. Kalukwan ko na. Yan. Bagoong yan. Solid. Kamatis, bagoong. Sibuyas. Nagimasin. Sino na? Ma'am Rima. Ma'am Rima Capistrano. Ang ating madam. Gusto na Madam Rima from UCC. Yan. UCC days namin yan. Si Ma'am Rima. Manta Ma'am Rima. Yan mo no, mga kasudya na. Yan mo, London. Mga kastoy. Ma'am. Ma'am Rima. Ang aking schoolmate at UCC. Napoy. Balatong na ang sinigay ko. Dama karnina nga iwasan na karnina. Dama lang ganisa ko niya. Diyan ka tayo. Hindi masan na po. Dama di yung bati taknyak na ako ah. Mati skin di kiraag ka na eh. Nata skin na. Sayang eh. Anda kahit skin eh. Yan na. Siya nga Ilocano ako. Ang halik ang amin pati skin. Kung nakadang araw dadula amin. Kung naman na. Siyempre. Mamangan. Dati Ilocana. Dati Ilocana. Saludo. Saludo Ma'am Rima. Kahit nasa ibang bansa ka na yan, makain ka pa rin ng ulam natin. Saludo. Cowboy. Hindi ko alam, cowboy pala si Madam. Kasi mukhang sosyal kasi si Madam eh. Kaya kala ko hindi siya kumakain ng ganito. Pero salute. Siyempre. Tita Mercy. Type ko dyan ang balat. Tita Mercy, iwasan mo ang gulay ha. Type mo ang bangus. Pero iniisnab mo yung gulay ko ha. Tita Mercy, nasa ano yan? Nasa, saan ka ba? Paris ka ba? Tita Mercy Lim. Itong kalunay, bigay ng kapitbahay. Ano? Nakarubang La Union, taga La Union, Pangasinan. So, napoy.
Yung binugbog nila. Sabi niyo, Tita Marcy. Hindi ako malakas kumain ng gulay pero milk ko. Italy pala. Nakikita mo, tsaka more on ano kayo, pasta no? Mahilig din ako sa pasta. Pasta pancit canton. Yung pancit canton ako Pinoy. Ito na yung ating breakfast, lunch, at dinner. Hindi ako makain ng ganun bawa. Basta ito, kalunay. Yan. Family of spinach. Spinach yan, tita. Yan. So, sa mga Ilocano yan. May Pilipino lang gunisa, syempre. Wala balanse. Bagoong. Bagoong kamatis, lasuna. Onion leeks. Siyempre, sili. Siyempre, tamit na coke mo sa paminsan. Ang coke kamit Ay, paminsan lang, coke. Basta umiinom ka, unam. Huwag ka mahiya. Hiya. Kunwari lang naman mahiya. Kayo maya. Kung makakain kayo, enjoy. Kalunay, Sikam tibag-kapagkal ng ina ko yan. Eto pala, may sabihin ako. Yung mga anak ko sa lola ko ganito. Ang kanin noon, ginaganito nyo. Kala mahalinis ang kami mo. Ayan. Ang tawag dyan ay pagpagkal. Binibilog ng lola ko nun. Sa kanya ako, natuto ako sa kanya. Tawag niya dito pagpagkal. Ayan, bilog na ganyan, Yan. Kuha ko sa side ng aking lola sa baryo. Yan. Tapos ang ginagawa ko noon, hanggang ngayon, isasawsaw ko sa bagoong. Yan Sinasawsaw ko sa bagoong yung pagpagkal na excuse me. Excuse me excuse ako, pako na ako, tanong na kayo magsao-sao. Yeah. At yung pagpagkal na po, yung binilog na kanin. Yan. At ito ko natang pagpagkal di Ilocano. Gaga. At sidang Ilocano. Dati karne, hindi nga kaya at paigay ko basit. Kadabal ng gunisa kon. Hindi ka. Tapos pag ihigop ka, Tita Mercy, ganito ang igop sa Ilocano. Tapos, unam. Huwag ka mahiya. Itong isda, papaking ko na kasi masisira na ito kinamay ko na Ayan Yan. Konti lang naman, yung tira-tira nila. Kasi pumunta na sila sa Temecula for the wedding bukas. Ayaw ko isaw-saw ito sa bagoong kasi salty na to Oh my God! Nagimas! Sarap! Sarap ng belly ng isda. Pero parang binugbog Sabi ni Tita Mercy, di ako mahilig sa sabaw. Natikman mo na yung gulay? Ano naman? Ano ba tinatanong mo, Tita? Yan gulay. Ang sarap.
Importante, may sausawang kang, diba, importante sausaw bagoong. Kailangan kaya exercise ka para hindi ka ma-high blood. Ako pala, kasi kailangan labanan. Mahilig ako sa bagoong eh. Tapos itong tawag sa Ilocano, kamot. Ha? Porcelain na gulay. Ano yun? Hindi ko alam yan, tita. Ganyan siya na. Ang alam ko lang saluyot. Ang aming pagkain naming mga Ilocano. Solid Ilocano, saluyot, paraya, tita. Ay po, nagimas. Number 1, mga favorite ko, labong. Labong, uong, or mushroom, labong bamboo shoot, and saluyot, bulong tiparaya, or dahon ng ampalaya. Search mo, super sarap, sure. Sige, message mo ako, porcelana. Tita, hanapin natin yan. Excuse me ha, pakauna ako, tigkabak. Kayo nagsaw-saw ta. Search ko yan, i-goggles natin, i-goggles. Ito yung inapoy, yan ha. Sibuyas. Not may benefit, pero wag lang sobra. Bad breath na yan. Pag sobra ka sa, na-search natin na Tita Mercy. Sobra naman, toothbrush ka lang. Para ano. Kaso ang problema, sa akin, mahilig ako sa acid. Kakaroon ako nagpa-check ako. Yung erosion daw. So malakas ang acid. Kape, sisiri yung ipin. Kaya alagaan din ang ipin. So ang dami. Sure. Magugusto. Ayan, sige. Sarap. Talaga? Yeah. Ang masarap pa, yung dahon daw ng berberry. Kita mo si, yung dahon ng berberry, yung kanyang tangkay, kinakain din yun parang tinola. Malakas yun sa vitamina kung meron ka dyan sa Italy. Parang tambusan mo yung dahon ng mga berries, sabihin in general. Kasi napapanood ko sa sa harabas. Sa harabas, kinakain nila yung may tanim sila doon. Yung harabas, yung isang kapatid niya, may tanim siyang berries. Kasi diabetic yata yung kapatid niya. So yung dahon, ginagawang tinola. At pinanghalo sa ang berry, napakaganda sa yan. Maraming vitamina, parang moringa din. So search mo siya. Kung may tanim ka ng berry, pwede mong gulayin. Pero, panoorin mo muna yung harabas para hindi ka matakot. Kasi pag ako, may mga dahon tayo minsan na hindi natin kilala. Nagdadalawang malay mo, poisonous siya. Pero search mo pa rin. Huwag mo munang kainin, baka mamaya. Lagot ako pag kinahi mo magtalong-talong ka muna kung edible ba yun. Daling nakakain. Baka mamaya, mahirap na. Baka sabihin mo galing sa akin. Pero search muna din. Tapos magtalong ka. Excuse me. Yung binubog na yung belly part, sarap din. Oh! May! Kumusta na May? Si May from Australia, ang aking kumare. Maring May! Kumusta ka na Maring May? Sila ko, nasa Temecula na. Atin ng kasal bukas, susunod kami ni Ace. So, si Maring May nasa... Ay, Maring May! Magsalita ka naman dyan, Maring May. Huwag ka lang manood. Maring May, sila ko, umalis na kasama yung mga kapatid. Sunod kami ni Ace bukas. O sakali makapasyon kami dyan sa Australia. Ito yung balatong. Tatabi ko na yung karne. Kasi nga, meron akong kinain ng ganisa isa.
Kaya yung balatong, ubusin yan. Munggo. Ubos yung munggo ko. Ang maganda, nabusog na beans yan eh. So yung mga, aso lang uric acid medyo aangat. Pero yan. Ubos ang munggo. Pero, yung ating kanin, sorry medyo nag-waste tayo ng kanin ngayon. Hindi kasi pagod ako nag-exercise. Akala ko papakain ako ng todo. Pero, that's it. So, kailangan kong i-ano din. Kasi minsan kasi gutom na gutom ako. Anong oras na? Is 2:30 na. Isang meal lang ako sa isang araw. Heavy. Akala ko madadali ko tong kanin ko. Hindi ko naubos kasi nga may beans din eh. So may munggo. So pero kaya hindi na. Pag busog na, tama na. Yun ang rule. Pag nagutom, kumain. Yan ang sa akin noon. Ngayon pala kasi noon pina-follow ko yung breakfast, lunch, pina-follow ko yung dinner, merienda. So nakakailang milyon. Di ba? So, hindi mo pa nag-burn, wala na. At least ito, exercise ka sa umaga, masama. Pero, depende yan, tita. Kung nag-work sa'yo, okay lang din. So far, okay sa akin eh. Pero, meron din akong mga nag-ano din ako. Minsan, hindi ko naman sinasabing, minsan kumakain ako tinapay kasi nagigising ako alas 2:30, na ako. At 2:30 AM, nagigising ako. So, may ginagawa kasi tayong sa alas 2 ng umaga. Gising na ako niyan. Siyempre, titimpla. Minsan nga, may chichirya din. So, nakakasingit-singit din. Kung kaya, Pag nagising ako ng 2:30 in the morning, titimpla akong kape. Lakay Oscar, kung saan na lakay? Tinimpla ko ng kape, alas 2 ng umaga. Tapos tinapay. So ganoon din, pero hindi na siya ganun ka-heavy. Na itulog ko na. Pero ito, 2:30. Pwede kong one-time meal lang. Okay na. Pero ito, pwede kong tirahin to. Yan. Pwede kong tirahin yan. Kasi mahal-mahal to eh. Binili nila. Pero yung kanin, hindi ko na maubos. Ito, papakain ko na lang to. Ito yung galing sa Seafood City na binili nila Tita Shell, Tats, tsaka si Bossing. Ayan, yung mga galing ng Canada tsaka Florida. Oh my God. Lakay Oscar, gimas. Sarap. So, nauna na sila sa Temecula. Bukas ang kasal. Congratulations, Alex, Jasmine. Ninong tayo. First time ninong ng kasal. Nako, tumatanda. Tumatanda na po. Ninong na. Ano paring Oscar? May duty ka? Kaoka, may duty ka ba ngayon? Kaoka. Sa orchard ka? Sila. Minsan, hindi naman madalas, nag-ano din ako. Siyempre, Coke. Kailangan din, hindi natin yung mga, pag nag-crave ka sa isang bagay, gawin mo rin. Di ba? Hindi naman masama. Hindi naman lagi eh. Kaya nagpabili ako ng isang lang. Bihira, pero nalalagyan kong ice. Yung Coke. Coke. Pero malakas ako sa tubig. Pero ang maganda, walang inom. Walang inom, walang yosi. Ano lang, food trip.
So, exercise, food trip, yun lang. Ano? Kao ka. Ikaw, tahimik ka yan, ha? Nasa Vegas ka ba? Kao ka. Kausap ko yung YouTube, kausap ko yung ano, yung ating Facebook. Thank you sa kapitbahay namin. You know, shout out kapitbahay sa yung akin. Sorry ha, antok na ako. Okay, tita, ingat. Tulog po kayo. Salamat. Yung YouTube mo, hindi na yata active. Ako, kung walang ano lang, para maging active. Sayang din. Monetize na rin eh. Pero, hours na nasira. Pero okay lang. Libangan lang naman eh. Sa Ilocano, excuse me. Ang palipas, ano na lang, oras. Pagkakabawan, kung natin Ilocano. Pag tayo tumatanda, yun na lang ang ating ano. Ingat, tita, Mercy. Tulog po kayo maaga. Para bukas may takas po kayo. Okay, yun na po. Ang ating magtatapos. Ang ating inulam ay kalunay. Sausawan ay bagoong. Na may kamatis, na may ano. Isang pirasong langganisa. Isang munggo. Isang ganito. Kanin Seafood City. Pero yung kanin natin, yan ang ating wag natin gagawin. Pero nangyari ngayon. Nag-aksaya ako ng kanin. Sorry po, pasensya po. Kasi akala ko talaga, magugutom ako ng todo. So inuna ko muna yung gulay, inubos. Hindi ko na naubos yung kanin. So wag din masyado sa kanin. Pero na ano ko kasi, akala ko, ano ako eh, talagang gutom na gutom. Paminsan-minsan upload para di, sige tita. Lagi naman ako nakasupport sa ano mo, sa YouTube channel ni Tita Mercy. Okay? So, yun po. Tayo ay maghuhugas na. At, Kabush, kumain ng gulay. Okay? Kumain ng gulay. Bye-bye. Kumain ng gulay din. Kayo din. Salamat. Okay, Babush.